sila dito sa Dotonbori, yung merong Ferris wheel. Meron siyang total of 6 floors. Start tayo maglibot dito sa first floor. Hindi ko mapapromise na lahat ng shelf madadaanan ko ng camera. Lalo pat medyo malolobat na ako. Pero I'll try my best na mapakita sa inyo halos buong Don Quijote. At for sure, kagaya ko, magiging favorite place nyo rin siya pag nag-visit kayo dito sa Japan. Kasi lahat talaga ng bagay na kakailanganin ninyo, dito nyo makikita. So, let's start with the first mga coffee drips, UCC shop, but it's just 398 yen kung tax-free. Meron din sila dito Mickey Mouse na lip smacker, mga lip balm. Ayan. Pasok tayo sa loob. Anyway, meron pa dito mga umbrella. Dito yung mga famous eye drops ng Japan. Ito yung mga alam kong super kilala yung Rotone na brand. Tsaka itong Sante. This one's also from Roto. If you have dry eyes or whatever, ayan, ito, maganda daw tong gamitin. Susuot mo siya na parang goggles. Tapos ibababad yung mata. Wide variety of medicines and vitamins, which I don't understand kasi Japanese characters siya all the way. Unique stuff na nakita ko dito is itong parang acne patch, pero parang siya sa singaw. Then meron ding cream. So, whenever I'm here in Don Quijote, tapos puro Nihongo characters siya, what I normally do is titingnan ko yung box and then kapag may number 1, ibig sabihin maganda. So, Shadow medicated na baby powder. I'll get this. Meron din sila ditong mga nakabundle na masks. Famous nilang Biore. Nail cutter. Then, Band-Aid. Kapag pinaltas kayo, this one's really good. Sobrang waterproof niya. Ginamit din to ni Kevin nung pinaltas siya. So, meron din sila dito ang Gentle Steam Eye Mask. Nag-iinit siya up until 40 degrees Celsius pagka ginamit mo para mas relax yung pagtulog mo. Another unique stuff here. Para lang siyang nail polish. Lalagay mo sa may mga sugat, ganyan, sa kamay mo para maging waterproof siya at hindi maging mahapdi. Cute. Acne patch ba to? Not sure. Pag meron ka mga butlig-butlig sa anit, yan. So you should get this if you're traveling, tapos sobra na kayo napagod sa paglalakad. Yan, pag matutulog na kayo sa gabi, sobrang sarap nito sa pakiramdam. Ito, ang dami bumibili nito eh. Ano ito? 998 yen. My favorite section, yung mga patches, mga pahid-pahid, ganyan. Pinaka-favorite ko, itong Yoko-Yoko. Favorite ko to kasi ang tagal niyang maubos. Tapos para lang siyang nasa bote, papahid mo lang siya dun sa mga may mga sakit sa'yo. So this is also my favorite from his Hamitsu. Kasi bukod sa muscle pain, ginagamit ko rin siya kapag meron akong abdominal pain or dysmenorrhea. This one, hindi ko siya masyadong bet. Although, ang dami kasing nag-hoard nito. Kasi sobrang init niya sa skin. Parang napapaso yung balat ko. Natanggal ko din siya kaya hindi ko siya masyadong bet. Yun. Sarap mag-video dito. Wala silang pakulo. Over here, yung mga collagen and all. Hindi na ako masyadong matatagal dito sa medicine area. But just to give you an idea or just a heads up, kung tapos na kayong mamili dito sa medicine area, yung counter din dito, yung pagbabayaran ninyo, hindi nyo pwedeng pagsabay-sabayan dun sa ibang stuff na bibilin nyo. Let's now go sa food counters. Ayan, mga shelf ng mga pagkain. Minsan malilito talaga kayo, even sa mga Don Quijote, branch by branch, nagva-vary yung prices nila. Tapos minsan may mas mga mura sa ibang drugstore like Daikoku Drug. Pero kasi may mga stuff na wala sa ibang drugstore na dito lang ninyo makikita. This one, yung jelly bean, sobrang sarap na itong koi full. Yakiniku sauce. Sa mga papasalubungan, bumili ka na lang ng 1 kilong chocolate, tapos pagati-hatiin mo na lang. So, yung mga cute, gawin nyo yung mga maliliit. Let's say, maliit na donut,
cake, fries, sundae. Ito, maliit na takoyaki. Not sure lang kung edible siya. Ayan o, pearl milk tea na nakakan. Hindi ko sure, pero parang meron. Yung mga dried stuff. May dilis, may pusit, and everything. Ayan, pusit. So, let's go to the second floor. Mga skincare, mga makeup. Start tayo sa may pinakasulok. Mga soap and napkins. Beauty Labo na whip. Sobrang daming kulay na pwedeng pagpilian dito. If you would want to get an ash na hair color, ito daw yung magandang brand. Ito yung mga nire-rates na sunblock dito. From Biore, tsaka itong Anessa. Acrylic nails, which is super cute, pero medyo mahal. I'm not a fan of nails, at saka hindi ako masyado maalaga sa kuko. So, alis na tayo dito. Ito, pang pout daw ng lips. Not sure lang kung paano. Pero maging ganyan yung itsura. For cosmetics, ang kailangan yung tingnan, bukod sa dapat number 1 siya, if it's Cosme approved or number 1 sa Cosme. Ito, di ako nakakita pa nito ever. Lifting band. Para matanggal yung double chin. Ito, parang need ko to pampatangos. Ito, weird. Papasok mo sa ilong yung black na stuff para maging pointed yung nose mo. Brushes. Hair products like wax, gel. Iba pang mga hair products. Ito, iwas tikwas daw. Sobrang laki ng beauty section nila dito. I'm not sure kung isa-isahin ko pa kasi nasa second floor pa lang tayo. What? This is one of their top-selling masks here in Japan. Lululun. If you want na naka-box na siyang ganito, 32 pieces or 32 sheets na siya. Ang favorite ko dito is yung long and curl mascara as compared dun sa volume and something kasi yung nagka-clump yun, ito hindi. Hinahanap ako, hindi ko makita. Yeah. Thank you so much for Shuyamura. Tama ba ang pronunciation ko? 1,200 yen siya if tax free. I think wala nang ganito sa atin sa Philippines or kung meron man, mahal, doble ng presyo. For the Shiseido products, meron tayong eyebrow pencil. 1-2 na lang siya for everything. Ilan to? 6. Itong curl lash nila, which is 698 yen for tax-free. Ayan. Yung K-palette na one-day tattoo. Ewan ko na lang kung mabura pa kilay mo dyan. This one's cute. Para siyang yung medicated baby powder ng Shiseido. Pero this one serves as skincare as well. Para mo siyang iwan for 24 hours sa face mo. May iba-iba siyang kulay. So, may mga pens. Ito. Mga cute na socks. Ayan, may champion. Natanggal ko. Mga may design na socks. Cute. Cocky. So that's it for the second floor. Akyat na tayo sa third floor. Third floor nga ba ito? Mag-cart tayo. Mananawit mo.
maliit lang na tumbler. Pangdaos ng uhaw. That's it for the third floor. Akyat tayo ng fourth floor. Sa fourth floor, mga electronics. Babe. Cute ng mga lunchbox. Ayan, mga protection case ng AirPods. Grabe ang mahal. May nabili si Kevin na jelly. Sa 100 yen shop lang. In fairness, dito may stock yung AirPods Pro. Curling iron. Eto. Curling iron with straightener. Ito, ang liit oh. Sobrang cute. Nice. USB lang yung charger niya. Paliitan sila ng iron. Actually, pinag-iisipan kong kumuha nito kasi parang 3,000 yen lang siya. However, yung curling is okay. Pero yung pang straight, parang may gap kasi siya in between. So, ayan. This one's tried and tested. Ito talaga yung binili ko last time. Blower siya na may kasamang dalawang comb. Ayan. Ito parang mga adult toys. Ayan. Kaya siya may cover na ganyan. Pero, bawal doon. Hindi na kasi na ba ako? Fourth ba ako? So, ito. Check natin sa fifth floor. Ayan, mga clothing. Cute. Pero ayoko ng handbag lang. Pero hindi talaga ako masyadong fan ng mga damit-damit ganyan. Let's now go to the 6th floor. Baba na tayo sa first floor para mag-settle ng payment.